So, hello mga kayo guys, I'm Karl and I'm back for another video. So, ang gagawin natin ay mag-unbox tayo ng BOYA B mic na galing sa Juan Gadgets. Tapos, in-order ko siya sa Lazada. Ayun siya. Kakarating lang niya. Kakarating lang ni Kuya. Nag-expect ako na June 8 or June 16 nadating yung itong product. Kasi dun is, sabi dun sa app, June 8 to June 16 daw yung dating. So mag-unbox na tayo dahil naka 100 subscribers na tayo. Niregalo mo kami sarili ko at itatry natin kung useful ba ito. At maraming nagsasabi sa ratings na less noise daw to. So itatry natin. So bago muna yun, mag-intro muna tayo. Tignan natin kung useful ba talaga tong sinasabi nilang BOYA B. Tignan natin. Tayong mayas. Huwag na tayong gumamit ng gunting kasi masisira din naman. So, ayun. Ito na yun. Meron ditong resibo. Ayan. Nakasulat ay BOYA BY-M1 Lavalier microphone. Ayan yung price niya. $899. Bale, 40 pesos ata yung shipping fee. Kasi taga dito sa Antipolo. Yan. Tingnan natin. Ito na siya. Naka-bubble wrap pa. Wow! Ayan. Nang walang gunting. Ayan. Tingnan natin. Ayan siya. Ayan. Lavalier microphone. Cravata. Ewan ko. Super B sound for presentations and video ring. Ayan. Shoutout sa may Juan Gadgets. Ang ganda nung nung package niya. Ayan. BY-M1. For smartphones, Camcorders, DSLR, audio recorders, PC, etc. Ayan, BOYA. Tapos, ito yung features niya. I-post nyo na lang kung gusto nyo yung basahin. Ayan. Tapos, ito yung specs. Ayan. Post nyo na lang rin kung gusto nyo basahin yan. Ayan. At, yun ba? Same lang din. Dito try na natin, ibubuksan na natin siya. Ayun, may pouch siyang kasama. Wow! Tapos sa loob nito is itong manual. Buti may manual na ibinigay kasi yung iba walang manual naman ganun. Yan, main features, using with the smartphone, using with the laptop, ganun. Placing the battery, specifications, yan. Yan. Ito yung manual nung ito. So, ang laman nito, itong BOYA pouch is wait lang. Labas natin. Ayan. Is itong mismong mic. Ayan. Mahaba pala siya. Mahaba Pwede ka na pumunta ng Africa tapos ganito pa rin kahaba. Abot na very. Tapos dito sa may plastic ang nakalagay is itong battery na to, ganito, yung bilog. Hindi ko alam, nakalimutan ko kung ano yung tawag dyan. Basta ayan yun, para ilalagay doon dito. Yan. Tapos, merong foam. Yan, para
hindi umano yung mga maging less noise yung sa mic yan. Tapos ito, para ikot sa pang connect sa mga smartphones or sa laptops, ganun, etc. Merong clip. Ayan, clip. So, ayan yung mga nakalagay. Ayan. Okay. Ayan, tas ito. So, ilalagay natin itong foam dito sa may masyado siyang masikip, kaya dahan, kasi baka may pumasok na siya. Hirap na ipasok. Ayan. Kasi ayan na yun. Tapos dito sa may mic na to, ayan, focus natin yan. Dito is pang camera. Ito ay i-up mo lang siya, pang cameras, mga DSLR, kapag ganito, smartphones, yan, mga pang phone lang, cellphone, ganun. Kahit ano pa man yan, Android or iOS, yan. So, gagawin natin is smartphone lang kasi wala pa tayong camera, diba? Baka naman. Next natin nilalagay ay yung battery. Yan, hindi pala siya nakabukas. Yan, yung battery. Yung battery niya is parang relo. Yan. Then, ilalagay itong battery na to dito. I-twist mo lang siya. Ayan. Ayan yun yung loob. Then, itong battery nito, itong plus sign is sa taas. Oops. Yan. Tapos, i-twist lang ulit pabalik. Yan. Tapos, ready ka na magsalita. Ganun. I-test natin sa laptop yung sound record nito kung totoo nga ba na walang ingay or less noise yung tunog. I-record muna natin yung hindi pa nakasaksak na BOYA B mic sa laptop. Tingnan natin kung ano yung tunog niya. Ayan, ganito. Ito yung wala pang nakasaksak na BOYA B mic. Tignan natin kung ano yung difference niya kapag sinaksak na natin to, at titignan natin kung useful ba. Ayan. Then, stop natin. Pakinggan natin yung wala pang nakasaksak. Ayan, ganito. Ito yung wala pang nakasaksak na BOYA B mic. Tignan natin kung ano yung difference niya kapag sinaksak na natin to, at titignan natin kung useful ba. Ayan. Yun. So kung naririnig natin mas marami pang hangin yung kasi wala pa yung pinaka mic niya. So ngayon naman titignan natin kung paano naman yung may nakasaksak na BOYA B mic. Tignan natin kung ano yung pinagkaibahan niya sa una. Saksak natin ha. Then record. Ganito naman yung boses, ganito naman yung tunog ng may nakasaksak na BOYA B mic. Ayan. Mas less noise kaya yung ito, or mas useful kaya ito kaysa dun sa may walang foam, walang ganito, walang product na ganito. Ayan, tignan natin. Ganito naman yung boses, ganito naman yung tunog
ng may nakasaksak na BOYA by-mic. Ayan. Mas less noise kaya yung eto or mas useful kaya ito kaysa dun sa may walang foam, walang ganto, walang product na ganto. Ayan, tignan natin. Ayan, so kitang-kita naman yung differences between dun sa may nauna at yung differences between etong product na to. Yung haba ng product na to is 6 meters. So mahaba talaga siya. Pwede ka pang pumunta siguro ng CR tapos mag-record ka kasi sobrang haba niya talaga. Ayan. Ayan, ganyan siya kahaba. Tapos, ayan, ganyan siya kahaba. Reminder guys, kapag camera gamit nyo, ito lang, i-up nyo lang siya. Pero kung smartphone, laptop, ganun, phone, iOS or Android, kahit ano pa man yan is, ibababa mo lang. Ayan. Ang masasabi ko lang is, napaka-useful nga, napakaganda ng product ng Juan Gadgets. Yan, tapos nagustuhan ko rin tong pouch niya kasi ang laki at basta ang ganda, yan. So guys, nire-recommend ko kapag bibili kayo ng ganito is ito, BOYA by-M1. Ang dapat na bibilin ko is BOYA by-M1, yung mas malaki pa dito. So, ito lang yung nakita kong available sa ngayon kasi nga quarantine at okay naman siya, useful naman. At yan. Pakita ko lang ulit yung features tsaka yung specifications. Ayan. BOYA by-M1. Ayan guys, kung balak nyo bumili ng gantong BOYA by, pwede kayo mag-order sa may Juan Gadgets dun sa may Lazada. I-search nyo lang is BOYA by-M1. Tapos kapag nakita nyo yung Juan Gadgets, so sila yung pinagbilhan ko nito at sobrang useful talaga nila lalo na sa mga pagvvlog at kung ano pa yan, kung may video presentation kayo, pwede nyong gamitin kasi walang naririnig na kahit anong tunog maliban sa'yo. I mean, kunwari nakabukas yung fan nyo or aircon or kahit anong tumitilaok, hindi nila maririnig kasi dahil nga dito sa may product na to which is may foam at sobrang ganda talaga niya. I recommend this na ito yung bilhin nyo. BOYA by-M1. So, thank you so much guys. I love you all. Hindi lang dahil sa pag-delivery, kundi rin sa may pag-ayos ng products kasi sobrang linis at sobrang ayos at mukhang bago talaga. Make sure to like, comment, and share this to your friends and subscribe that subscribe button and hit that bell button for more videos. I'm Karl and I'm signing off. Thank you, you guys.